Puro abo yung bangka ko. Pal. Tatanggal pa ng abo. Hanap ng pwesto. Bagong pwesto. Pagka nanood ka ng YouTube, mapapanood mo. Hanap ng bagong pwesto. Hindi malayo-layo na itong pinestohan ko. Punta sana ako dun sa dulo para makita naman ng pwesto. Subukan ka muna natin. Paggabi ay umulan ng abo. Ayan, mga kangkong may abo pa sa ibabaw. Masyadong malinaw pero ayos lang. Sulok pa. Ayan na, puro abo yung kangkong. Kulay itim. Buhangin na itim. Ito, mga tudla, magandang umaga. Ganda ng panahon, kalmado tubig. Sana makadali naman ng maganda-ganda ba ilang araw. Mahirap pumesto kasi sa sobrang linaw, kaya hanap ako ng medyo tama lang, malasuka. At ako magtitindig na uli ng tsakar. Shoutout, kunin ko muna ulit. Na dapat ako nagpakita pa. Sabihin ko na rito. Yan, buha-buhangin. Wala naman. Buena mano. Medyahin.
Pat na talaga. Isa lang nga nabaril dito. Tapos 9:30 na. Ayun. Lipat. Maliit. Pwede na. Dalawa pa lang. Simula kanina. Tanghali limit akong isla. Sobrang linaw na kasi ng tubig dito. Glory. Bangus na maliit. Dalawa pa. Bangus eh. Medyo makaibang isda naman to. Nililikot eh. Bangus. Bangus-bangusan. Pandahin oh.
Galing. Dali-dali rin itong malaki, tapos dalawang bangus. Ambon-ambon, oh. Uwi na mga katudla. Umuulan-ulan na. Bye mga katudla. Pagod na. Dali-dali pa rin.